I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbaliktanaw sa nakaraan. Isa sa mga paborito kong kanta ang Biyahe Tayo. Tara na, biyahe tayo, kasama ang pamilya, barkada at buong grupo, para mag-enjoy ng todo. Halika, biyahe tayo, nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Ngunit, hindi ako mahilig maglakbay, mag-out of town. Kahit dito lang sa Pinas, hanggang Bantayog ni Lodi Rizal lang ako. Una, wala akong pera. Sabi nga ng kapatid ko, nasa punto kami ngayon na marami kaming oras, maganda ang kalusugan namin, pero wala kaming pera. Time, health, but no money. Pangalawa, mahirap bumiyahe. Ilang oras kang sasakay sa bus. Baka nga araw pa bibilangin mo eh. O kaya, kung mas mayaman ka, baka mag-eroplano ka pa. Mabilis yun. Pero, mabigat sa bulsa. Nakakangawit umupo habang nanonood ng Star Cinema o kaya Regal. O kaya, mga pelikulang banyaga na pinirata. Tumatalon-talon yung CD. Tapos, magpipigil ka pa ng ihe. Paano pa ngayon? Mas mahirap nang bumiyahe dahil kay paring corona. Kukuha ka pa ng health certificate, ng travel permit. Magfe-face mask at face shield ka pa. Kailangan nakabook na rin yung tutulugan mo. Ang masakla pa dyan, paano kung nakapag-down ka na tapos hindi ka pa pala makakatuloy? Pangatlo, kailangan pag-aralan yung lugar. Paano ka makakapunta sa simbahang ito? O kaya sa museyong ito? O kaya sa beach na ito? Nasaan ang pinakamalapit na Jollibee? Mahirap nang maligaw. Baka hindi kayo magkaintindihan ng pagtatanungan mo. Dami pa namang mga wika dito sa Pinas. Di lang Filipino ha. Baka may mawala sa pagsalin. Lost in translation. Di rin pwede umasa sa internet. Paano kung mahina signal doon? Paano kung maubusan ka ng load? Saan ka bibili? Tapos, kailangan aalamin mo pa. Saan ako makakatipid? Saan masarap kumain pagkatapos? Magkaibang tanong yan ha. Pwedeng masarap, pero mabigat sa bulsa. Magkano babayaran ko para makapasok sa lugar na ito? Yung tinatawag na admission fee. Tumatanggap pa ba ng cash? O dapat may GCash o Paymaya ka? Paymaya? Pwede ba magdala ng pagkain? Pwede ba magdala ng kamera? Ano dapat na isuot? Anong pasalubong ang magandang iuwi?
Hassle, no? Magbabakasyon ka na nga lang, magsasaliksik ka pa, maghahanda ka pa, mamumroblema ka pa, tapos mapapagod ka, kailangan pa rin matulog. Sorry, tao lang. Di mo tuloy nasusulit yung bakasyon mo. Di tuloy lahat ng pwedeng puntahan doon, napupuntahan. Kaya, buti na lang, merong mga travel show. Palabas tungkol sa paglalakbay? Sigurado ako, walang nagsasabi niyan. Tititig ka lang sa computer o kaya sa TV. Di kailangan gumastos. Bukod sa bayad sa kuryente, TV, at o sa internet. Walang dagdag bayarin. Di rin kailangan maghanda. At di ka mapapagod. Huwag lang kalimutang ipahinga ang mga mata, ha? Gusto kong pag-usapan ngayon ang paborito kong travel show. Ang lagi kong sinusubaybayan noon kasi swak siya sa sked ko. Tuwing magpapahinga na ako, pinapalabas ito. Di ako naiinggit habang pinapanood na nagsasaya ang mga taong di ko kilala. Kasi di nagfe-flex dito eh. Di nakaka-turn off kasi hindi banyaga, hindi foreigner. Hindi tipong American visits the Philippines. Hindi humihingi ng validation mula sa ibang lahi. Sa halip, Pilipino ang host. Tinuturuan niya ang mga manonood tungkol sa kultura at tradisyon ng ating mga kababayan at tungkol sa ating kasaysayan, sa ating pinagmulan. Dahil, gaya nga ng sinasabi niya, pag natatapos ang bawat episode, huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Gusto kong ibahagi ang nahanap kong impormasyon tungkol sa palabas na ito at ang aking mga alaala habang pinapanood ito. Dahil karamihan ng mga episode nito, lost media rin. Gusto ko ring suriin ang mga episode na online na nasa YouTube. At nais kong pag-usapan ang naging mukha ng programa, ang host. Kilalanin at bigyang pugay ang kanyang ambag sa ating bansa, sa ating kaluluwa. Siya si Susan Calo Medina. Nagmula siya sa Butuan. Anak siya ng isang mambabatas at isang gobernador. Ayon sa kanyang anak na si Mark, na kinapanayam ni Tito Boy Abunda, si Susan Calo Medina, parang kulang kung Susan lang eh. Marami akong Susan na naiisip. Kay Susan tayo. Okay, siya lang yung Susan na naiisip ko. Anyway, nag-aral si Susan Calo Medina sa Assumption. Isa siyang aktres sa teatro. Sa edad na 14 anyos, nagtapos siya sa kolehiyo ng 2 kurso. Sa parehong yun, cum laude siya. Masigla siyang magbasa ng mga klasiko at bagong mga aklat. At mga travel book. Kaya niyang magsalita ng Butuanon, tapos lilipat siya ng Bisaya, tapos konting Kapampangan, tapos Tagalog, tapos konting Espanyol. Tumugtog siya ng Bach at Chopin. Chopin? Sa 50 taong gulang na Steinway. Kaya niyang mabuking kung peke ang isang, quote, antigo, antique, unquote, o ang isang pretentious artwork. Di ko alam kung paano isasalin, itatranslate yun. Pretentious artwork. Mahilig siyang tumikim ng pinakamahusay na pagkain na nasa menu. Namangha siya sa mga katutubong komunidad sa Pilipinas. Naging parte siya ng komite ng Gawad Manlilikha ng Bayan ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining. Oo, may pangalan ng National Commission for Culture and the Arts sa wikang Filipino. Ayon kay Mark, proyekto at adbokasya ng kanyang ina ang Travel Time. Sinimulan niya ang palabas noong 1986 sa budget na 60,000 piso. Unang umere ito sa IBC 13
noong 1986, pagkatapos lumipat ito sa GMA7, at pagkatapos niyan sa Studio 23. Huli itong umere sa ANC. At umere rin ito sa Knowledge Channel, kung saan ko ito pinapanood dati. Ang Travel Time ang pinakamatagal na tumakbong travel show sa Pilipinas. Pero, hindi ito nagsimula bilang travel show. Sa unang taon nito, nakatuon ang palabas sa mga negosyong may kinalaman sa turismo, travel agencies, restaurants, airlines, at isang segment lang para sa mga destinasyong maliliit na gaya ng Taal o Binondo. Walang pinuntahan ang palabas sa ganitong estilo. Nadismaya si Susan Calo Medina na plinanong gumawa ng talk show matapos umalis sa kanyang trabaho sa marketing sa CCP. Inabisuhan siya ng kanyang kaibigang nasa isang ad agency na subukan ng travel format dahil masyado ng maraming talk show. Pinagsisihan niya sigurong sundan ang abisong yon noong 1986. Kaya, nung sumunod na taon, binago niya ang palabas. Nagsimula siyang gumawa ng buong episode tungkol sa mga destinasyong gaya ng Batangas, Laguna, at Pampanga. Worth it ba ang pagbabago? Ano ang sumunod na nangyari? Nung puntong yon, naging usap-usapan ang palabas ng mga tao. Hindi lang mga manonood, kundi pati na rin ang mga posibleng sponsor, sabi ni Susan Calo Medina. Mahalaga yan, kasi siya mismo ang nagpondo ng produksyon. Kailangan ng malaking budget para sa paglalakbay at uupahang tulugan. Subalit, mahirap humikayat ng mga sponsor gaya ng mga airline at hotel para sa isang panggabing palabas. Kaya, maski paps, kapit na lang sa discount sa eroplano at sa hotel. Ang tawag dyan ngayon, piso fare. Meron pa bang piso fare ngayon? Matapos sumalanta si paring Corona? Paano niya napanatiling tumatakbo ang palabas? Sheer guts, sabi niya, lakas ng loob. Umutang siya, nakiusap na wag munang singilin, at nagtipid. Nakatipid siya sa konting empleyado. Siya mismo ang nagdirect. Nagdirekta? May nagsasabi ba nun? Siya ang nagdirekta ng palabas. Siya rin ang gumawa ng musika. Pero pinagkatiwala niya sa mga profesional ang pagpapatakbo ng kamera, ng mga ilaw, ang pag-edit, at pagsusulat ng script. Naging manunulat sa palabas sina Floy Quintos at Ricky Lopez, at paminsan-minsan sina Dr. Jaime Laya at Bambi Lamoglia Harper. Okay, hindi ko alam kung paano tamang bigkasin yan. Itama niyo ako sa comment section ng YouTube page ng video na ito. Personal na paborito ni Susan Calo Medina si Floy, hindi ang kanyang anak na si Mark, na naging manunulat din sa palabas, ang tanging anak na nagkaroon ng papel sa Travel Time. Isang komento lang kay Dr. Jaime Laya. Hindi ito ang unang beses na binanggit ko siya sa Baliktanaw. Kung naaalala ninyo, siya ang Central Bank Governor na nakapirma sa isa sa mga perang Binaliktanaw ko sa isa sa mga una kong video. Sana panoorin nyo yun. Ayon kay Mark, maalam ang mga naging manunulat sa kani-kanilang larangan at alam nila kung paanong gagawing larawan ang mga nakasulat na salita, kung paanong magpipinta gamit ang mga nasusulat na salita. Isa sa mga naging photographer si Manny Pelayo na pinipicturan rin ang mga produkto para sa mga ad agency. Malaking tulong ang pagpasok ng Kagawaran ng Turismo noong 1989 para bayaran ang 1/3 ng production. Nanatili ang partisipasyon ng Kagawaran sa paglipas ng mga taon. Ginamit ni Susan Calo Medina ang kanyang galing sa marketing at sa politika para kumbinsihin
maging sponsor ang mga provincial government. Pagdating ng dekada 90, naging mas madaling i-market ang palabas. Hindi lang magastos gawin ang travel time. Mahirap din ang logistics para magpunta sa mga lalawigan. Hindi laging komportable ang accommodation. Akomodasyon? May nagsasabi ba nun? Mula 5-star hanggang low star, nasubukan nila. Di tulad ng mga sitcom na 10 hanggang 14 na oras kinukunan sa studio. Madalas, 5 araw ang kailangan para mag-shooting ng travel time out of town. Nagkaroon din ng magazine ang palabas kung saan sumulat si Susan Calo Medina ng mga impormasyon at mga tip tungkol sa paglalakbay. Malamang, lost media na rin ang magazine na yon. I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In-Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In-Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Bakit tumatak ang travel time? Ayon kay Mark, naging interesante, interesting, kawili-wili. Kawili-wili? May nagsasabi ba nun? Naging kawili-wili ang palabas dahil napanood ng madla ang isang ina na kalaunan naging isang lola habang naglalakbay sa mga gubat ng Pinas ng nakatsinelas at shorts. Korto? May nagsasabi ba nun para sa shorts? Minsan, magsusuot siya ng Maranao o Maguindanao na malong at kasama ang antigong gintong hikaw. Pero madalas, kung paano siya sa bahay, ganun din siya sa palabas, casual at madaling pakisamahan. Yun ang espesyal na sangkap ng travel time. Napanood ang isang glamorosang lola na nakabitin sa bangin o naglalakad sa isang tulay kung saan may gubat sa ilalim o kaya kumakain ng mga kuliglig at ulo ng isda. Naglakbay ang mga manonood sa Pilipinas at nagka-interes habang naglalakbay dahil kasama mo siya. Sa mga travel show, may sariling niche. Di ko alam kung tamang salin ba yan. Nicho. Basta, may sariling lugar ang travel time. Malaking bagay na nauna ito sa iba pang mga travel show sa bansa. Naging sikat ang travel time dahil sa matalino, maalam, mapaniniwalaan at higit sa lahat nakalilibang na mga tampok nitong mga lugar sa ating bayan, ating sining at kultura, at kasaysayan. Ayon sa host mismo, tingin niya, tinutugunan ng travel time ang isang pangangailangan. Hindi ito travelogue. Dagdag niya, sa travel time, ang mga lalawigan ang bida. Oo, tinatampok din ang mga tourist spot. Pero, mas malalim ang palabas. Tinatalakay rin ang kasaysayan, sining, kultura, at mamamayan ng mga probinsya. Tila pinaghalong travel agency at geography teacher ang palabas. Tinampok rin ang mga pangunahing pangkat etniko sa ating bayan. Ayon kay Mark, hindi binalak ni Susan Calo Medina
napalitan siya ng kanyang mga anak sa travel time. Ilang beses niyang sinabi yun. Meron silang sariling karera at inasahan niyang makikilala sila sa pinili nilang larangan. Ilang taon na rin siyang naghahanap ng kasamang host na lalaki. Kahit noong dekada 90, nag-imbita na siya ng mga lalaking mas bata sa kanya na maging co-host. Naaalala ni Mark sina Calvin Millado at Ogie Alcacid. Di ko napanood yung mga episode na yon. Solo lang si Susan Calo Medina sa mga napanood ko at sa mga nasa internet. Merong isa pang palabas kung saan may kasama siyang co-host, ang tipong Pinoy kasama si Wency Cornejo. Gili, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin, hindi ko magagawang lumayo sa iyong piling. Balik tayo sa travel time. Noong 2012, naisip niyang isama si Manu Sandejas, anak ng pinsan ng ama ni Mark. Wala pa akong napanood na travel time na naroon sina Susan Calo Medina at Manu. Ang naaalala kong nakita ko, yung palabas ni Manu sa TV5, Mondo Manu, noong 2010s. Sabi ni Mark, sinabi ng kanyang ina habang nakasakay sila sa isang taxi sa London, gagawin kong co-host si Manu. Tingin ko, magiging mahusay siya. At alam kong di niya ako iiwan para sa iba pang mga palabas. Tiwala si Susan Calo Medina kay Manu. Noong Nobyembre 2014, pinungkahi ni Mark sa kanyang ina na baguhin ang travel time para unti-unting bumida si Manu. Iniwasan ni Mark ang salitang, quote, retire, unquote, magretiro. Kaya, sabi niya, pagod ka na no? Sabi ng kanyang ina. Oo nga eh. Namatay si Susan Calo Medina dahil sa aneurysm. Sabi ni Mark, nang namayapa ang kanyang ina, si Manu ang natural na napili nilang magkakapatid na maging host ng travel time. Mabuti, umayag ang pangunahing sponsor, ang Kagawaran ng Turismo. Plano nilang kumuha ng babaeng co-host, pero nakatuon muna ang kanilang pansin sa pagtatatag kay Manu bilang bagong mukha ng palabas. Gustong magdagdag ng mga bagong adventure destination para sa travel time sa ilalim ni Manu. Halimbawa, diving. Di yun magawa ni Susan Calo Medina dahil kahit lumangoy, di niya alam. Diving pa kaya? Wala akong napanood na travel time na lumabas si Manu. At di ko rin alam kung tumagal ang palabas nang siya lang ang host. Nakalagay sa Wikipedia na natapos ito noong 2015. Pero, citation needed. Bagamat mahabang panahon pinalabas ang travel time, konti lang ang mga episode nito online. At halos lahat mula sa late 2000s, early 2010s. Narito ang ilang mga episode na hindi ko mahanap sa internet. Kaya, lost media sila. Nawawalang media? May nagsasabi ba nun? Isang episode na pinakita ang isang artesano. May nagsasabi ba nun? Artesano? Artesano sa Pampanga na gumagawa ng basket at mga bulaklak mula sa pulled sugar. Isa pang artesanong nag-bake ng ensaymadang napakalaki at napakaraming egyo. Duro? Isang episode sa Casa Manila sa Intramuros kung saan ni-recreate ginawang muli ang pagdiriwang ng Pasko sa simula ng ika-20 siglo. Pinakita ang isang eksena kung saan nakaluhod sa altar si Glenda Barreto, may-ari ng Via Mare. Suot niya ang isang glorious maringal? May nagsasabi ba nun? Maringal na Filipiniana, ang isang belong gawa sa lace sa kanyang ulo at kumikinang na rosaryo sa kanyang kamay. Tinalakay din ni Susan Calo Medina ang isang kasal ng mga yakan, mga naghahabi ng banig sa tawi-tawi, mga simbahan sa Pampanga bago natabunan ng lahar,
Bohol bago ang lindol? Meron lang sa internet yung part 2. Wala yung part 1. Puwera lang sa teaser. Ritual sacrifice ng mga manobo, ang epikong hudhud ng mga ifugaw, at darangin ng mga maranaw? Pinakita rin kaya yon sa Disney's Legends of the Ring of Fire? Ang sistema ng pagsulat ng mga mangyan at palawanon bago pa dumating ang mga Kastila, ang Sagada at Batanes, ang mga manobo ng Agusan, ang episode kung saan bumisita ang palabas sa Mansalang, Oriental Mindoro para itampok ang pagsisikap ni Father Anton Postma para pangalagaan ang kultura ng mga Hanunoo. May interesanteng kwento tungkol dyan. Pababa na sila nang pigilan ng isang pangkat ng mga lalaki. Gustong panoorin ang mga tape. Pinakawalan din sila matapos pagbigyan. Wala sila sigurong nakitang problema. Lahat yan, lost media, nawawala. May ilang travel time sa YouTube. Kukonti para sa isang palabas na tumagal ng tinatayang 20 taon. Tinataya ha, hindi tinataya. Merong in-upload ang account na nakapangalan kay Susan Calo Medina sa YouTube. Di ko alam kung ito ang opisyal na YouTube channel ng palabas. Meron ding tungkol sa Semana Santa sa Poblasyon Makati noong 2006. Grabe, ang bilis ng panahon. Noong 2006, nanonood lang ako ng Super Ringo. At meron ding sobrang luma na tungkol sa Quiapo. Hindi ko na inabot yung logo na yan ng 7, ng 7. Matanda na ako. Pero, di ganyan katanda. Ano masasabi ko tungkol sa travel time? Ulitin ko yung sinabi ni Susan Calo Medina. Tingin niya, tinutugunan ng travel time ang isang pangangailangan. Hindi ito travelog. Hindi ako mahilig manood ng mga travel vlog sa YouTube. Na libo-libo, minsan, milyon pa nga ang mga view. Kasi, nakaka-turn off nakakainggit. Nakikita ko sila nagsasaya, nagbabakasyon. Hindi yan ang pakiramdam ko habang nanonood ng travel time. Hindi ako naiinggit kay Susan Calo Medina. Dahil, hindi siya ang bida dito. Hindi ito Adventures of Susan Calo Medina. Sa halip, sabi niya mismo, ang mga lalawigan ang bida. At idagdag ko, ang mga mamamayan ng mga probinsya at dito rin sa Maynila na tinampok ng programa. Natututo ako sa kanila. Hindi tuloy ako nagiging dayuhan sa sarili kong bayan. At saka, huwag kayong manonood nito nang walang laman tiyan nyo ha. Don't watch this show on an empty stomach. Nais kong magtapos sa sinabi ni Mark tungkol sa kanyang ina, kay Susan Calo Medina. Partikular ang aking ina sa script. Sinabi niya, nagsisimula ang isang magandang palabas sa magandang script, ang isang matalinong palabas sa matalinong script. Yun ang naging tatak ng travel time para samahan ang malalagong mga imahe. Matalino ang kanyang sinabi at kung paano niya ito sinabi. Pero madali itong maintindihan. Tumatak sa amin ang komentong ito sa social media matapos na mayapa ang aking ina. Thank you, Susan Calo Medina, for never underestimating the intelligence of the Filipino. Salamat po, dahil hindi nyo minaliit ang mga Pilipino. Gumana ang formulang ito, hindi lang para sa mga mataas ang pinag-aralan, kundi pati na rin sa mga tindera, gumagawa ng bibingka, naghahabi ng banig, at nagbuburda ng pinya sa buong bansa. Naabot ng lahat ang anak ng isang mambabatas at gobernador na nakatapos sa Assumption.